Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Father, sa umagang ito, Panginoon. Tinataas ka namin, Lord God, sa service na ito, oh God. Thank you, Panginoon, at we pray, Father, na i-ready mo po, Panginoon, ang aming mga puso, O Lord, ang aming mga isip, Panginoon, ang aming mga katawan, Panginoon, sa umagang ito. At Lord, we pray, Lord God, na patuloy, Panginoon, na makatch up namin, Panginoon, ang word na nakaprepare, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Makasama po namin, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, sa pagpupuri sa iyo, Lord God, sa pagsamba, pasasalamat, Panginoon, sa iyo, sa kadakilaan mo, Panginoon, katapatan mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, ikaw lamang, Panginoon, ang siyang tinataas namin, Panginoon, sa umagang ito. Maghari ka, Panginoon, sa
umagang ito, O God. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Psalms 128. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walking in his way. For thou shalt eat the labor of thy hand. Happy shall thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the side of thy house. They, they children like olive plant around about thy table. Behold, that those shall the man be blessed that fear the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all day of thy life. Yea, thou shalt see thy children and peace upon Israel. Lord, Amen. So ngayon po, ito po yung time para ipahayag kung gaano po kabuti ang ating Diyos sa ating buhay. So it's testimony time po. Sino po ang gustong manguna sa pagte-testimony? Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon sa naganap na kahapon, Grand Fellowship. Amen. So, nagdagsa po tayo, nagsama-sama po tayo sa ating venue and sama-samang nagpuri sa Panginoon. And praise God po sa word, unang-una po sa word na natanggap po natin. First time in CCP history na yung apat na executive ang nagsalita and talagang hindi po tayo na bitin dahil sobra-sobra yung naibigay po sa atin kahit sa mga ganong short minutes lang. Kahit introduction pa lang, kahit mga snippets pa lang ay punong-puno po tayo. Amen po. Umaapaw po yung word na natanggap po natin nung araw po na yun. And purin po ang Panginoon dahil by His grace, yan, maging maayos naman yung ating gawain po. Siyang nag-provide po ng lahat po ng ating mga ginamit para mabuo po yung programa na yon. At praying po tayo na sa next Grand Fellowship, madodoble po yung number natin. Amen po. And mas marami pa po tayong i-recognize na mga ginawa ng Panginoon sa buhay ng ating mga pastors, workers, and mga ano. Kasi parang ilan lang po yon, yung graduates lang po, tapos yung most number of church planted, di po ba? So, praying na CCP will grow, expansion talaga, ma-experience po natin yung growth and expansion. Di lang in churches, pero yung sa personal natin, yung our fields will be enlarged. Our territories, our horizon, ay hindi lang tayo nakatutok sa isang bagay na ito, kumita ng pera or magkaroon ng maayos na pamilya, kundi talagang mag-expand ang ating horizon sa talagang plano ng Panginoon sa gagawin at sa harvest na plentiful para po sa karya ng Panginoon. So, praise God po sa naganap na Grand Fellowship kahapon. Yan. Purihin po ang Panginoon. Amen. Sino pa po? Na po tayong mahiya. Mag-unahan na po tayo dito sa harap. God is good po ba? Amen. So ako din po, ite-testimony ko din po yung nangyayari po ngayon na parang, ako po kasi parang, parang dumating po sa point na parang may compassion po ako sa youth ng Banawang. Parang nawawala po, hindi na po sila active, ganon. Kaya parang nung ano po, nag-uusap po kami ni Ate Ina, kasi parang lagi na lang kaming dalawa yung nagkikita.
Parang, uy, andito ka na naman. Gaganon na lang kami minsan. Pero ngayon po, grabe po yung ginagawa ni Lord sa Youth ng Banawang. Sa mga lalaki po, nag-a-arise po sila dahil po, andyan po si Kuya Kevin na talagang pinupush din po yung life group ng mga lalaki. Tapos kay Ate Ina po, kasi parang minsan mapapagod na lang po mag-chat. Pero alam niyo po yun, yung ngayon po sila na po yung nag-a-approach kay Ate Ina sa music team na pa-practice na po sila palagi and makikita po na gusto na din po nila talagang mag-involve sa church. Lalong-lalo na po sa mga lalaki kasi nagpa-practice po sila ng gitara, nagda-drum. Hindi po sila, alam niyo yung hindi na po sila ngayon yung pinipilit. Sila na po yung nagkukusa na pupunta sa church, nag-a-ask kung pwede pong hiramin yung guitar. Kaya nakaka-bless po yung ginagawa ng Diyos sa Banawang po ngayon sa mga youth. Kasi parang nag-revival po ang youth kasi parang ngayon, parang aminin po namin na parang last month, parang nawala po. Pero ngayon, thank you Lord kasi answered prayer po yung mga kabataan sa Banawang. So, meron pa po ba? Kung wala na po, tayo na po ay darako sa praise and worship. Pray one to another po pala. Humanap po tayo ng ating mga kapareha at ipag-pray po natin sila.
Go mga nanay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Curse Our Life Ministries. Gising po ba tayo? Amen. Tayo po ay tumayo at tayo po ay maghandang magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. Worship is not done kapag madali. Ayan, di ba? Parang madali mag-worship ka. Or feel mag-worship. Di po. Worship is done at any time. Our life is a worship unto the Lord. Amen po. Hallelujah. Let's worship our King. Tayo po'y magsamba sa Panginoon. Ano man po ang ating sitwasyon, panahon, o nararamdaman. Hindi po ba? Hindi po tayo nakabase sa ating nararamdaman sa ating pagpupuri sa Panginoon, kundi nakabase po tayo sa katotohanan at sa salita niya. Amen po. Na siya ay tunay na Diyos and He deserve the best praise, the best worship. Hallelujah! Yes, Lord. Hallelujah. We stand here before you, Lord God. We give you praise, honor, and glory. Yes, Lord. Thank you, Father. Thank you for your presence, Lord. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. Jesus, I will worship you, Lord. I will worship you for who you are. I will worship you
what you are doing, what you have done, Panginoon. Thank you, Lord God. You have secured our souls, Lord. Your promise is sure, O Lord God, and your love endures forever, Lord. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Magnify the name of the Lord. Hallelujah. May your faith magnify the name of your Lord today. Hallelujah.